ginagawa mo? No, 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 no. I see. I leave. I run. Hey there. One rice. Kain. Dalawang rice. Kaya tapos ako kumain dito sa Hehehe Street din Naga. Ayan. Kaya mura lang. Doon naman tayo sa next destination natin. Sa ating super Lakwatsa ngayong Lunes. It's April 5, 2021. Ang dami. Nakaparke dito sa Plaza Quezon. Ginawa na parking area. Iba na talaga. Only in Naga City yung parking. Talagang literal lang yung parking area. Ha? Dito na ako sa plaza. Ayan o. Fronting Plaza Rizal. Plaza Quezon is Plaza Quezon. We are used to MC series of events regarding youth. Ayan, naka-MC na ako dito. Ayan, dito na tayo sa BWD sa mga visually impaired, the Sevilla massage temporarily. Ay. Tao po. Ay, tara. Iyo ka na naman. Yaw na naman ako. Tara na. Ay, naabot ka pala. Sige. Hello mga kainis vlog. Magpapamasahe po ako. So, ano niya yung mga hangin sa katawan. Sobrang hangin na eh. Mahambog na. Mahambog na po. Araw po ka na yung Kristo. Siya pa lang po kang yaon. Napakaran niya si ano ko. Yung mga kulog sa kaso-kaso ah. Ang inutan mo. Ang likod po ang iniinot niya. Hindi daw. Likod muna. Anong oras yung ba Arab oh? Yan pa si Kuya Bong. Eh, father to paano yan? Father to paano yan si Kuya Bong Tadto kang teacher pa sa Mariners. Ako na pa ganyan sa ano.
dyan. Ha? Yan sa pinapag. Yun, pinapag. Sige.